Ito na yung mga ingredients ng ginatang tilapia. Una na dyan ang fried tilapia, sitaw or string beans, coconut milk. Maglalagay din tayo ng lemongrass at saka siling pang sigang, luya, garlic and onion. Gamit din tayo ng ground black pepper and salt. Mag-start na ako mag-saute ng ginger and garlic and onion. Yung ginger, pampawala siya ng lansa ng isda. Pag okay na yung ginger, pwede na ilagay yung onion and garlic. Kapag yung onion ay medyo naluluto na, pwede nang ilagay yung coconut milk. Okay na yung onion, kaya pwede na natin ilagay yung coconut milk. Bali yun na ilagay ko lahat na coconut milk, 5.5 cups. Tapos maglalagay na rin ako ng ground black pepper and salt. Konti lang muna, mamaya na lang pwede naman magdagdag ulit. Depende sa panlasa niyo. Ilalagay ko na din yung tanglad. Pag okay na, nalagay na lahat, tatakpan lang muna, then hintayin mo na kumulo. Kumukulo na siya, so pwede ko na ilagay ngayon ng sitaw. Lalagay ko na din ang green chili. Tatakpan ko lang muna, tapos pag kumulo ulit, pwede na ilagay yung tilapia. Kumukulo na siya, kaya pwede na natin ilagay yung tilapia. Titikman ko pala muna bago ko ilagay lahat ng isda
Para kasi kung kulang sa asin, dadagdagan ko na ngayon bago ko ilagay yung isda. So medyo matabang pa siya, dadagdagan lang natin ng konting asin. At saka konting paminta. Yung tilapia nga pala, mas okay siya na pina-fry kasi hindi siya basta-basta madudurog. A few moments later. Medyo nag-reduce na yung liquid niya, tsaka medyo thick na yung coconut milk. Tikman ko lang kung okay na yung lasa niya. Okay na siya. Ito na, masarap at malinamnam na ginatang tilapia with sitaw. Kung nagustuhan niyo ang video na to, huwag kalimutang i-like, share, and subscribe to my channel. Thanks for watching!